Buntot. Malaki yan, Dip. Maliit lang eh. Aba. Maliit lang. Biya mo na. Labot ah. Taas guys oh. Dumidilat-dilat pa siya oh. Kala ko igat. Laki pa naman. Yo. Laki no. Dagol na eh. Guys, laki oh. Pilihan din ng sapatos yun eh. Ay, ito. Ayun oh, pilihan ng salawal oh. Ayun oh. Pag ano, bibili tayo salawal dyan. Ang ganda ng mga sapatos niya no. Tao po, magandang hapon po. Pabili pong sapatos, kaya? Size? 9 po. 9 3/4 mga yan, mga. Pesok mo nga mo. Talo. Ang gaganda guys ng sapatos. Ito rin tahian ng salawal. Ah, Yung mga galing niya. ito guys so sa To. pajama, pambukid. Pwede pantulog yan. Pwedeng pantulog daw. Ayun o. Eh, maganda kulay nito. Ay, ganda ng kulay oh. Oh. 200. 200 po. Ang guys, 200 daw to. Dito po yan nabibili sa San Juan. Dito po yung tahian talaga. Maganda oh. Subukan ni Ayayay yung kanyang sapatos. Alit yata eh. Ayan, bali isang pares po nito ay 150. Dito lang po yan sa San Juan, San Luis. Dito po talaga yung tahian yan. Ah, ito sakto. Na? Sakto. Sobra ng Sakto. konti. Sakto. Na? Sakto lang? Yun, sakto lang daw. Pabili tayong 2 pares. Bukas bigay natin kay tatang tong isa. Oh. Pili ka na dyan. Mamaya. Thank you, Bob. Talagang mababasalan ni Ayay bukas yan. Para may design. Yung guys, sa mga naghahanap ng sapatos, dito lang po sa Barangay San Juan. Baling likod dito ay simbahan. Dito lang sa may harap ng kuya. Yun yung Purok Tris. Purok Tris na pala to. Matunurin yun. Barangay Matunurin. Bukas naman ulit. Alright. Kami magkikimit bukas. Bukas ka lang guys. Tara. Diretso na kami po. Tara.
Joey, Bapan Zoe. Bapan Joey. Hindi mo alam. Moro na kaya. Naku, nasaan kayo? Siguro nga, nandoon. Ayun daw. Layo naman pala. May natin ito ibigay kanya sapatos. Yan. Yun, grabe ng hangin, no? Makakahuli pa kaya siya ng igat dito. Yan pala guys ang aming igatan yan. Magkiwit. Yan kasi yung mga pilapil niya may mga butas yan. Pinasukan ng mga kiwit, inaakyatan. Yun, sapa oh. Pwedeng tiksa yan. Ay, ayun na oh, layo na oh. Yan po yung pinakabana ni Tatang. Kanya po yung mga bana po na yan. Yung mga pinitak po na yan. Pinapahuli niya po yung mga kiwit dyan sa kanyang mga pilapil. Kasi magtatanim na po siya ng palay. So sabi niya pag mayroon daw isda, kunin na rin po namin dahil na para maibigay na lang na sa kanya. Dito may mga kiwit din ito. Shout out nga pala sa kay Richard sa Panta na napakahusay pong manggagawa ng mga inverter. Shout out sa iyo sir. Ay sa mga sinong gustong magpagawa kay Richard sa Panta po, message nyo lang po sa kanyang messenger, Facebook po. Napakahusay pong gumawa ng mga inverter katulad ng mga welding machine. Tsaka yung TV, yun napakahusay po. Lahat po ng inverter kaya-kaya na kanyang i-repair. O kung sino mo pong gusto na magpagawa, na dyan lang po sa Barangay San Roque, papunta pong Baliwag. Pagka nanggaling kayo ng Candaba o San Luis, papunta po ng Baliwag. Sa tabi po ng water station ng Baliwag. Shoutout nga pala sa aking tropang Bokya. Ayun, shoutout sa inyo. Pampanga Fish Hunter. So lumabas oh. Kiwit. Uy. Naku po, reject. Meron po siyang sugat. Ito pinakabutas niya oh, yun oh. Yan. Kaya napakatindi pong mambutas ng pilapil ang kiwit. Iyo. Laki. Guys, ay. Layo. Wala na. Sumibat na. Butas yun. Ewan ko. Ba? Bakit? Wala. Ay, nandito. Ano ba yan? Hmm. Igat ba yan? Wala. Ewan ko pa sa'yo. Hmm? Nagugulat pa si Ayayay. Igat daw ba to? Hmm? Pagmasdan mo muna yung uga bago ka dumukot. Ang wala. Kahit ganun, Ba't pinasakasan na yata. Ay. Hmm. Wala pa rin. Wala. Ahas daw, ahas. Ayun Oh, yun oh. teka. Na? Ayun oh. Ay, oo. Malaki-laki. Hop. Ay, maliit. Buntot. Malaki yung dip. Ay, maliit lang eh. Maliit lang. Bayan mo na. Labot ah. Ahas guys, oh. Mahaba na rin ah. Nakala ko igat. Oh, kala mo igat no? Kakapain ko na. Hmm? Wala, kita ko yung ulo. Ayan. Kala ni Ayayay igat daw. Hindi, pawalan natin to. Guys, alam ko maraming magagalit nito sa gagawin natin. Pawawalan natin to. Yung iba, yung mga magsasaka nito ay talagang kinukuha ito kasi masasagasaan din ang kanilang pang-araro ito. Pawawalan na lang natin.
Hanap natin siya ng pwesto doon. Dumidilat-dilat pa siya oh. Uy, maano siya, takot siya oh. Takot siya. Nagulat si Ayayay. Akala niya kung ano yung, kung ano sa manasabi mo. Kala ko igat. Laki pa naman. Akala niya igat. Gagawin natin dito. Tago ka lang uli dito no. Lalaki ka pa eh. Diyan sa may tambo na yun. Okay. Alis na. Ayun o. Sige na, alis na. Ayaw pang umalis. Oh. Nagpapahinga. Nagulat lang kasi kanina yan kaya ganyan. Yung iba inaalagaan po yan eh. So, bayaan na natin siya dyan. Kami maghahagilap muna ng igat ni Ayayay. Nakarami ka na Ayayay. Ito pala eh, Paps. Di ba tapupo kita? Okay po. Atin mo na po. Ay kuna mo po rin yung kayasan. Di ba kita alam? Kung hindi ba klaritin mo nangyayari. Kalupa ya po atang malati. Oo. Siya po kasi magwalag siya magsura lang eh. Grabing hangin. Bigay na natin yung isda kay Tatang. Sa akin. Ay, lahat ng isda nasa kay Tatang po yan. Merong pink oh. Pink. Ito. Anong pink? Oh, Igat yan eh. Oh, kulay orange. sana kung ikaw nakadali ka ng igat ah. Siyempre. Ikaw ba? Wala ka nadali yata eh. Nawala yung Ay, nawala yung malaking igat. nawala pa yata yung igat mo ah. Oh, tarikes. Ha? Nawala. Ay, nakawala. Ay, nawala yung huli niyang malaki. Kaya kung kini na kayo ko. Ay, da. Kaya kini kayo. Ay, kaya naman po, Wap. Bakit ganun? Laki pa naman nun. Paano kalapas yun? Alining kayo. Yan yung buslo na makaya eh. May gityatang 1 kilo yun ah. Oh. Para bilhin na hindi. Yung una nating huli kanina, oh, may mga orange din. Sayang. Kalaki naman. Eh, ayos lang yun. Lalaki pa lalo yun, ayayay. Bakulaw na pa lalaki yun. Bap, noritang kayo, timba. Itak mo, bago nga dito eh. Ay, ali po, kuna mo na pa rin eh. Ang dali no? Ano ito? May yata aragol natin. Lagay po itong maniko ang tilapia, pwede ko na lang. Ali po, kay. Kailangan po tilapia. Ay, ali po, igat mo po talaga. Oh. Ay! Aragit ko lamang na Ala. sa metong man. Ala po. Last talamin kay, sako. Tingko pa karne. Ay. Iya. Alipo na yung Sa kanya yung bulaw. mamangan bulik. Ah, bulaon po. Sayang itong kaya. Igat. Balikan mo yung mga riyempre ka. Ah, pangakay po. Ah, pangalan na pong hangin.
Sasawarin ko ba? Kasi ba kung tulong magkape ko pa? Hindi ko pa rin eh. Salam. Wala na. Oo. Salam eh. Okay na. Punta kang ayayay. Pero, ate, dito mo. Ali po. Kumakain bulig eh. Pamisan niyo kasi. Oh, atin na rin ah. Meron na rin. Tangka na ako, may itong yun. Laki yung sayo na yun, nakawala no. Ah, bulot ko na lakin, di. Oh, sige. Ispang ko niya, kumalik kong igat. Atin niyo. Atin niya po siguro yan, Bap. Kuryente yan. Kaya na eh. Oh, right. Okay. Guys, may umalon. Ayun. Ito. Laki oh. Hi. Big size. Eh, si Ayay nasa kabila. Ito, umikot doon. Butas naman ha. Okay na rin ito. Guys, laki oh. Jumbo. Yo. Laki no? Dagol na eh. Kini mong kay gilid-gilid. Gilid-gilid ng pispa ni Kuyang Joey. Mayangit ko niya yung vlog. Oh. Nanya ka lagi boy. Mark G-Red tago na rin ba? Ha? Mark G-Red. Ah, yun. Yung may-ari ng pispan. Uy! Dalag mo, boss. Floor niya. Ay, hindi pa po. Yan ako kung ulaman nyo. Ay, alin na po. May kuwarin, kaya ka na ako. Basta kapulis ko po mga ilatag. Yan na ako po. Sige, bubulis ko lang mga ilatag. Ba? Oh, nakarami rin. Yung malaki, meron ka malaki. Oh, dinadaanan mo lang to ayayaya. Lowbat na yun sa akin eh. Na? Lowbat na yun sa akin. Maliliit yung sa'yo na yan. Maliliit ba? Kung nahuli ko lang, Oh? kung di nabuos yung sa akin kanina. Ay, mal. Malayo pa kayo dun, hindi kayo kagad. Hindi ako dun. Sayang sa akin kanina. Sabi Oh? ko kayo ni Sagar ano, tsura yung taldawa. Okay. Kaya ako may lagi ko. Nandito lang pala sa malapit ni Bapa yung mga ikat eh, oh. Ako pa kayo meron pa pispan na eh. Ah. Yan doon puro kayo. Lagay mo rito ang camera yan. Ay, ba't kayong ilog? Kung nabisa ako mahuli sa pagbantsa kayo, baka nagulala mo kayong ilog. Ah, masahit lang po yung ilog Bap eh. Ano, hindi na kailang gilid eh. Ah, kinlang kaya ni tambo na eh. Okay, hindi ilog pa. Pa, puno ah. Puno. Diba, sandali na, sabi ko siya, nakakauli eh. Lowbat na yun sa akin. Nalubat yung kay Ayay. Oh, tinan mo. Bawi. Bawi Ayay no. Kaso merong dilaw. Yung sa akin yung malaki kanina, no? Reject to eh. Ano, nagay, meron ko ang mga tingis ko eh. Hmm. Sakit ako pa. Okay. Deliver na naman si Ayayay. May dala pang suwa ah. Ang paano? Master. Kauli ba? Na? Wala. Puro puti. Wala deliver si Master ah. Daming puti yan.
Kalahating kilo yata. Sayang yung kanina laki. Alin pa yung malalaki, yung nawala sa buslo niya. May siwang yung buslo niya eh. Maawa nga yun. Laki. Wala ka pa yata. Ana, meron ba? Wala. Nako, alanganin pa. Walo. Sakto, walo. Oh, yun eh, 8. Saktong walo. Ay! Ano pa Ang dami pa si Aya yan. tayo? Taas na. Walo.